Hello guys! And for today's video, ay ito na nga, nagbibihis tayo. Syempre dahil pasok ka na naman at ito ay magbibihis tayo guys. Ito lang naman ang ating outfit and for today's video with matching long pants and jacket kasi sobrang ginaw dito sa Marawi guys. Kung nandito kayo para na rin kayong nasa ibang bansa sa lamig, grabe. Parang nagpa-fog na dito araw-araw sa sobrang ginaw. Di ko na yata kailangan pumunta dun sa may mga snow na area dahil na-experience ko na ang lamig dito guys. Ayan na nga, pasok na tayo. Sakay muna tayo ng tricycle papuntang eskwelahan dahil malayo-layo pa yung kung lalakarin natin ako. Malilate na ako. Kaya arat na guys. Pasok na tayo at ito lang naman ang aking paaralan. Dahil Muslim area ito, yung prof ko Muslim din at saka yung ibang kaklase ko Muslim din. Please like and subscribe.